Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil falan tajida lahu waliyan mursyida. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Una po sa lahat, tayo ay nagpapasalamat at dumadakila sa Allah, ang Panginoon ng sanlibutan. Tayo ay nagpapakup sa Kanya laban sa kasamaan ng ating mga sarili, sa kasamaan ng ating mga gawa at sa isinumpang si Satanas. Naway ang kapayapaan, pagpapala at habag ng Allah subhanahu wa ta'ala ay mapasa Kanyang propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa Kanyang pamilya, mga kasamahan at sa lahat ng mga taong tumahak sa matuwid na landas hanggang sa huling araw. Mga magulang, mga kapatid sa pananampalataya, bago natin simulan ang kwento ng ating propeta na pag-uusapan sa gabing ito, tayo ay nagpapasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala sapagkat sa lahat ng mga bagay na ating nakakamtan, ito ay walang babalikan ng pagpapasalamat kundi ang Allah subhanahu wa ta'ala lamang, at walang pagsubok na maaaring maramdaman, maranasan ng isang mananampalataya maliban na lamang na ito ay ninais ng Allah subhanahu wa ta'ala para sa atin. Dahil dito, tanggapin natin ang pagpapasalamat na ito na dapat nating ilaan sa Allah subhanahu wa ta'ala, at ang pagsasabar o ang pagtitiis sa mga pagsubok na ito ay dapat nating hingin o dalanginin mula sa Allah subhanahu wa ta'ala sa mga pagsubok na ating maharap dito sa ibabaw ng mundo. At mula nga sa mga bagay na maaari nating matunghayan, insyaAllah, ay katulad, kung ito yung dahilan kung bakit natin napili ang pagtalakay sa kwento ng mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sapagkat sa tuwing malalaman natin ang kwento ng bawat isa sa kanila, ay mas higit nating malalaman na tayo ay pinagpala pa rin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Tayo ay nakakaranas ng biyaya mula sa Allah subhanahu wa ta'ala. Bakit? Dahil sa tindi ng mga pagsubok, tindi ng mga suliranin, at tindi ng mga kinaharap na pagsubok ng mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala. At nung nakaraang mga araw, tinalakay natin ang buhay ng propeta na si Hud alayhi salam mula sa kanyang angkan na Ad. At alam natin na nalipol ang kaum ng Ad dahil sa kanilang kawalan ng pagsunod sa Allah subhanahu wa ta'ala. At natira ang mga sumampalataya at tumanggap sa pagdadawa ni Hud alayhi salam. At pagkatapos ng kanilang angkan, ay muli mayroong isang angkan na ang mga ito ay nakilala sa parte ng Arabian Peninsula. At sila ay matatagpuan sa pagitan ng Madina at ng Tabuk. At sila ay tinawag na angkan ng Thamud. Ang angkan ng Thamud o ang nasyong ito ay napakalalakas sapagkat sila ay biniyayaan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng kakayahan na halos hindi kaya ng normal na tao sa kapanahunan natin ngayon. Biruin nyo, yung mga bundok sa pagitan ng Makkah, sa pagitan ng Madina at ng Tabuk, ay halos ginagawa nilang bahay sa pamamagitan ng pag-uukit ng mga ito, at ilan sa mga kasangkapan ng kanilang ginagamit sa loob ng bahay, ito ay galing sa bato. La ilaha illallah. So yun yung kakayahan ay binigay ng Allah subhanahu wa ta'ala sa angkan ng Thamud, na ito ay sila ay sinabi ng mga ulama, angkan ng mga Arabo. At dahil doon, nakita nila na kumbaga ang kakayanan nila ay hindi katulad ng mga normal na tao. Sa halip na sila ay magpasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala, kumilala sa nag-iisang Panginoon, walang iba kundi ang Allah na lumikha sa kanila, sila ay nagmatigas, sila ay nagmalaki, hanggang sa umabot ang kanilang pagmamatigas at pagmamalaki sa pagtatambal sa Allah subhanahu wa ta'ala. At tulad ng nasabi natin nung mga nakaraan sa mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala, min sunanillah fi kaunihi, mula sa mga kapamaraanan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang paglikha, kung ang isang nasyon na kanyang nilikha sa kabila ng mga biyaya at mga kakayahan ay binigay sa kanila ng Allah subhanahu wa ta'ala, ay magtatakwil o magkukufur o sasamba sa ibang Diyos-Diyosan maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala,
magpapadala ang Allah subhanahu wa ta'ala sa kanila ng propeta na magtuturo sa kanila ng kalimatut tauhid o ang kataga na magpapaisa sa puso ng bawat mananampalataya, at ito yung la ilaha illallah o ang dapat sambahin ay ang Allah subhanahu wa ta'ala lamang at layuan ang mga ibang Diyos-Diyosan maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala. So noong naging nabalot ng kufur, nabalot ng pagtatakwil, nabalot ng pagsuway ang angka ng Samud, ay pinadala sa kanila ng Allah subhanahu wa ta'ala ang isang propeta na nagngangalang Saleh. Si Saleh alayhi salam ay hindi nabigkas o hindi nabanggit sa kasulatan ng mga ahlul kitab o ng mga Kristiyano at ng mga Hudyo. Subalit sa Islam, siya ay kinikilala bilang isa sa mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala. Bagkus sa Quran ng Allah subhanahu wa ta'ala ay matatagpuan natin ang pangalan ni Saleh na halos maraming beses na binanggit ng paulit-ulit sa ilan sa mga sura at mga aya na matutunghayan natin sa Quran ng Allah subhanahu wa ta'ala. Andiyan na yung sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala na pagtukoy sa nasyon na ito kung saan pinadala si Saleh alayhi salam at ang pagpapadala ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Saleh sa kanila. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, وَإِلَى ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ. Mula sa Suratul A'raf, aya 73, aya 73, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, at para sa angka ng Thamud ay ang kanilang kapatid na si Saleh. At sinasabi ni Saleh sa kanila, Ya qaumi, o aking nasyon, sambahin ninyo ang Allah. Walang ibang Diyos na karapat dapat sambahin maliban lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ang pangbungad ng lahat ng mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala sa bawat nasyon, sa bawat nilalang na ipapadala o dahilan kung bakit sila ay pinapadala ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang sambahin ang Allah subhanahu wa ta'ala at mag-utos sa kanila na sila ay matakot sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ganon din, kumbaga yung buhay ni Saleh alayhi salam ay halos maihahalin tulad din natin sa nangyari sa buhay ni Hud, at ganon din kay Idris, at ganon din kay Nuh alayhi salam, sapagkat ang mga paraan na kanilang tinahak ay halos na magkakapareho. Ibig sabihin, pagkatapos nilang ipaliwanag na sila, pagkatapos nilang sabihin na sambahin ang Allah subhanahu wa ta'ala, iniutos nila sa kanilang nasyon na sambahin ang Allah, at sila ay kilalanin bilang propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala, ay ipinaalala din ni Saleh alayhi salam sa kanyang nasyon yung mga biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanila. Sabi niya, وَتَنْحِتُونَ مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا فَارِهِينَ فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونَ. Mula sa Surah Syu'ara 134 hanggang 152 verse, marami ang mga katangian na binanggit ni Saleh alayhi salam tungkol sa angkan ng Thamud. At mula dito ay sinabi ni Saleh, at kayo ay umuukit ng mga kabundukan upang ito ay inyong maging bahay, at kayo ay dararapat na matakot sa Allah subhanahu wa ta'ala at sumunod sa kanya sa pamamagitan ng pagtangkilik sa da'wah ni Saleh alayhi salam. Wala tuti'u amral musrifin alladhina yufsiduna fil ardi wala yuslihun. At huwag ninyong susundin ang mga mapag-aksaya o yung mga tao na hindi lubos at tunay na nagpapasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala, sila na nagiging dahilan ng pagkakasira ng kalupaan at hindi sila kailanman nagiging mabuti sa lahat. Ito ang paalala ni Saleh alayhi salam sa mga biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala sa angkan ng Thamud na ito, at napakarami pa. So inasahan nila na ang katalinuhan, ito yung naging pagtanggap
ng kaum ng Samud kay Salih alayhi salam. Bago pa man dumating ang propesiya kay Salih alayhi salam, si Samud, ang kaum ng Samud ay halos nakikita nila ang mga kabataan na sila yung magpapatuloy ng kanilang gawain. Subalit sa karamihan sa mga kabataan, kabinataang ito at mga kalalakihan, si Saleh ay nakita nila na mayroong angking katalinuhan at si Saleh ay mayroong mabuting pag-uugali at lahat-lahat ng mga magagandang aasahan sa isang kabataan ay makikita kay Saleh. So ibig sabihin, lahat ng kanyang mga ituturo sa mga tao ay maaaring asahan na ito ay tatanggapin ng mga tao. Subalit, noong sinabi niya yung La ilaha illallah o kayo ay sumamba sa Diyos na nag-iisa, walang iba kundi ang Allah subhanahu wa ta'ala, ano ang sabi ng kaum ni Saleh? Ya Salihu qad kunta fina marjuwan qabla hadha atanhana an na'budu ma ya'budu abauna wa innana lafi syakkin mimma tad'una ilaihi murib. Mula sa surah Hud Aya 62, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala bilang pangungusap ng mga angka ng Samud kay Saleh alayhi salam o Saleh, at sinabi ng angka ng Samud kay Saleh, o Saleh, noong una ikaw ay inaasahan namin, noong una inaakala namin na ang kabutihan mula sa iyo. Subalit ngayon ay pagbabawalan mo kami na sumamba sa ibang Diyos-Diyosan maliban sa Diyos-Diyosan na iyong sinasamba, tulad ng pagsamba ng mga ninuno namin. Tunay na kami ay nagdadalawang isip sa mga da'wah o doon sa iyong iminumungkahi sa amin o sa iyong inaakit sa amin na bagay, at ito ay hindi namin pinaniniwalaan. Ito ang pagsagot ng kaum ng Samud kay Saleh alayhi salam, na ito ay kasama sa mga pangyayari sa lahat halos ng mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang halos karamihan sa mga angkan na pinadalhan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng propeta ay halos nagmamalaki, at sila ay minamaliit nila ang mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ipinagmamalaki nila, ipinaalala sa kanila ni Saleh ang nangyari sa panahon ng Ad. So ano yung nangyari sa panahon ng Ad? Inaakala nila na biyaya pa mula sa Allah subhanahu wa ta'ala yung paparating na ghaim o yung paparating na ulan, subalit yun na pala yung kanilang katapusan. Bakit? Kasi sila ay nagmalaki. Sila ay nagmalaki sa Allah subhanahu wa ta'ala sa kanilang pagsamba sa iba maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala. At pagtanggi nila sa propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala. At dahil doon, nung narinig ng angka ng Samud ang paalalang ito at babala ni Saleh alayhi salam na maaaring mangyari sa kanila yung nangyari sa kaum ng Ad, ay yumakap ang iilan sa mga angka ng Samud. Sino-sino ang mga yumakap sa mga angka ng Samud sa pagkakataong yun? Ito ay ang iilan sa kanila na mga mahihirap, mahihina, at mga hindi kilala. Anong sabi nila? Sabi nila, Inna bima ursila bihi mu'minun. At sabi ng mga mahihina mula doon sa angka ng Samud, tunay na kami ay naniniwala kung ano ang dahilan kung bakit ipinadala si Saleh alayhi salam. Ito ay ang sambahin ang nag-iisang Panginoon at kilalanin siya, pasalamatan sa mga biyaya na aming natatamasa. Pero ang mga mapagmataas ay nanatili sa kanilang kayabangan. So yung mga mahina, tinanggap nila ang paalaala at babala ni Saleh alayhi salam. Ang mga mayaman, yung mga mapagmataas at inaakala nila na nasa kanila na yung lahat-lahat, sinabi nila, Inna billadhi amantum bihi kafirun. Hindi sila nagdalawang isip, ni hindi man lamang sila natakot. Subhanallah.
Sinabi nila ng direktahan sa mga mahihirap at doon sa mga sumunod kay Salih alayhi salam at maging kay Salih alayhi salam, tunay na kami ay hindi naniniwala. Kami ay kumbaga umiiwas doon sa inyong pinaniniwalaan. Yan yung nangyari sa kaum ng Thamud. Halos ang karamihan sa kanila na inaakala nila na nasa kanila na yung kakayahan para mamuno dito sa mundo ay tinanggihan ang da'wa ni Salih alayhi salam. At bukod pa doon, humingi sila ng himala kay Salih alayhi salam. Sa kabila ng pagbabanta, sa kabila ng pagbibigay ng babala ni Salih alayhi salam, humingi pa sila ng babala kay Salih alayhi salam. Ano yung himala na hiningi nila kay Salih alayhi salam? Humingi sila ng himala tulad ng isang bagay na ito ay halos imposibleng ibigay o imposibleng mangyari sa kapanahunan nila. Ano yung kanilang hiningi? Sabi nila, isang babaeng kamelyo na ito ay halos malapit ng manganak, nasa ika-10 taon, nasa ika-10 buwan ng kanyang pagbubuntis. At ito ay manggagaling sa isang bato. La ilaha illallah. Sabi nila, sabi ng kaum ng Thamud kay Salih alayhi salam, Fa'ti bi ayatin in kunta minas sadiqin. Mula sa surah Syu'ara, aya 154, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pinakamalapit na kahulugan bilang panghamon at bilang paghihingi ng himala ng kaum ni Thamud. Sabi nila, ikaw ay magbigay ng palatandaan o aya o salih kung tunay na ikaw ay nagsasabi ng katotohanan. La ilaha illallah. Sabi nila kay Salih, kung magpapalabas ka o kung mapapalabas mo mula sa batong ito ang isang babaeng kamelyo, la ilaha illallah, ang isang babaeng kamelyo na buntis sa ika-10 buwan na malapit ng mga anak, o Salih, sabi nila, ay mangyayari ang inyong ninanais. Ano yung mangyayari? Kapag napalabas ni Salih yung kamelyo na babae na yon at buntis, sabi ng mga kaum ng Thamud, kami ay maniniwala o maniniwala kami sa iyo. Yan yung kanilang promise. Yan yung kanilang pangako kay Salih alayhi salam. So, kung titingnan natin, nasa kanila na yung kumbaga lahat-lahat na hiningi nila at humingi sila ng himala. Ngayon, ang propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala na si Salih, wala siyang ibang patutunguhan, wala siyang ibang maaring magawa, kundi ang pumunta sa bahay dalanginan o pumunta doon sa lugar kung saan siya nananalangin sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nagdasal siya sa Allah subhanahu wa ta'ala upang ibigay sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala ang aya na hinihingi ng kaum ng Thamud. Siya ay nanalangin hanggang sa dumating ang pagkakataon. Ano yung pagkakataon na yun? Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Hadihi naqatullahi lakum aya fadharuha ta'kul fi ardillah wa la tamassuha bisu'in fayakhudhakum adhab. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa surah Hud verse 64, ito ang inyong hinihinging kamelyo. Ito ay kamelyo mula sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ay palatandaan ng kadakilaan ng Allah subhanahu wa ta'ala at pagiging totoo ng pagkapropeta ni Salih alayhi salam. Iwanan ninyo ang kamelyong ito na kumain at iwanan ninyo ang kamelyo na ito kumain sa kalupaan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Mabuhay sa ibabaw ng lupa at huwag na huwag ninyong gagawa ng kasamaan ang kamelyo na ito dahil kung ito ay mangyari, kayo ay paparusahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. So ito ang pagbibigay ng Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat-lahat ng mga bagay na nais mangyari ng kaum ng Thamud. Pero anong kanilang ginawa?
فَظَلَمُوا بِهَا. Anong ibig sabihin nun? Sila ay nandaya sa kanilang sarili. Sa halip na tanggapin nila ang paanyaya ni Salih alayhi salam, sa halip na tanggapin nila ang pagsamba sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala, sila ay nagmalabis. Sila ay naging palalo. Ibig sabihin, naging mapagmataas. At hindi nila tinanggap ang kanilang pagkakamali, hindi nila tinanggap ang pagiging propeta ni Salih alayhi salam, at ipinatuloy nila ang kanilang mga masasamang balak. Dahil doon, ano yung bilang pagpapatuloy ng kwento, nung nagkaroon na ng kamelyo, nananatili pa rin sa kanila ang masamang balak. At bilang karagdagan, ang kamelyo na ito na aya ng Allah subhanahu wa ta'ala o palatandaan ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Salih alayhi salam ay binigyan pa ng isang katangian na espesyal para sa kanya. Ano yung katangian para sa kanya mula sa Allah subhanahu wa ta'ala? Sinabi ng Allah, laha shirbun walakum shirbu yawmin ma'alum. Mula sa surah Syu'ara 155. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala na ang kamelyong ito ay mayroong araw ng pag-inom at ang kaum ng Thamud ay mayroong araw ng pag-inom. So naiulat ng mga ulama sa kwento na ito na kapag uminom ang kamelyong ito ay halos nauubos yung batis o nauubos yung tubig sa ilog kung saan kumukuha ng inumin, kung saan kumukuha ng pandilig sa pananim at lahat ng pangangailangan ang kaum ng Thamud. Ibig sabihin, kapag uminom sa araw na yun yung kamelyo, ay wala na talagang aasahan ang kaum ng Thamud na maaari nilang mapakinabangan pagkatapos nitong uminom sa buong maghapon. At muli magkakaroon na lang ulit ng tubig sa kinabukasan. So dahil doon ay nag-isip, kumbaga, hindi nila tinanggap. Mayroon, kumbaga, hindi nila tinanggap na ganoon yung nangyayari. Sila ay malalakas, sila ay mayroong kakayahan. Bakit hindi pa matapos yung ganitong bagay? Sabi nila, وَقَالُوا يَا صَالِحُ ائْتِنَا بِمَا تَعِدُنَا إِن كُنْتَ مِنَ الْمُرْسَلِينَ. Okay? Sabi ng kaum ng Thamud, dahil sa kanilang pag-aakala na maaaring mawala yung kamilyo na ito, sa halip na alagaan nila yung kamilyo na yon, ay sila ay, kumbaga, hinamon pa nila si Salih alayhi salam. O Salih, gawin mong ganap. Hilingin mo sa Allah sa iyong Panginoon na maging totoo ang iyong babala kung ikaw talaga ay isa sa mga propeta o isa sa mga isinugo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sa halip na alagaan, suyuin o kumbaga unti-unti nilang tanggapin ang pagiging propeta ni Salih alayhi salam at yung kamelyo na yon kabaliktaran. Lalo pa nilang hinamon si Salih alayhi salam. At sabi ni Salih sa kanyang nasyon, Qala ya qawmi lima tasta'jiluna bis-sayyi'ati qabla al-hasana lawla tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun. Sabi ni Salih alayhi salam sa kanyang nasyon, O aking nasyon, bakit ba kayo nagmamadali sa masamang bagay bago pa man mangyari ang kabutihan? Kung kayo ay humihingi ng kapatawaran sa Allah subhanahu wa ta'ala, ay maaari pa niya kayong kaawaan sa inyong pagmamalabis, sa inyong pagmamalaki at sa inyong kamalian at maging pandaraya ninyo sa inyong sarili. Ito yung pakikipag-usap ni Salih alayhi salam sa kanyang nasyon. Pero yung nasyon niya, yung Thamud, sa halip na tanggapin yung sinasabi ni Salih, anong sabi nila? Qalu tayyarna bika wa biman ma'ak. Sabi nila kay Salih alayhi salam, tunay na kami ay sumisisi sa iyo. Ang sisi, lahat ng mga masasamang bagay na nangyayari dito sa nasyon na ito, sabi ng kaum ng Thamud kay Salih alayhi salam, ay dahil sa iyo, O Salih, at ang mga tao na kasama mo. Pero
ang propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala na si Saleh, hindi niya pinabayaan na mabaliwala yung kanyang unang pagdadawa sa kanila dahil sa kanilang paninisi. Sinagot niya ng tapat at direktahan ang kaum ng Thamud. Sabi ni Saleh alayhi salam, "Qala ta'irukum indallah." Tunay na ang lahat ng mga nangyayari sa inyo ay hindi katotohanan na yun yung mga sinabi ninyo. Ang mga nangyayari sa inyo ay itong lahat ay kagustuhan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ay ayon sa kontrol ng Allah subhanahu wa ta'ala. Bal antum qaumun tuftanun. At kayo ay mga taong fitna ang daladala at fitna ang nararanasan. Kayo ay mga taong sinusubok ng Allah subhanahu wa ta'ala at nagiging pagsubok sa inyong nasyon, sa inyong nasasakupan. Pagkatapos nun, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, فَعَقَرُوا النَّاقَةَ وَعَتَوْا عَنْ أَمْرِ رَبِّهِمْ. Pagkatapos na kanilang pakikipag-usap kay Saleh alayhi salam, ay kanilang kinatay. Kanilang pinatay ang kamelyo na aya ng Allah subhanahu wa ta'ala at sila ay naging pasaway sa kanilang Panginoon. La ilaha illallah. At naiulat na ang isa sa mga ang naging pinuno o naging leader ng pagkatay na ito sa kamelyo ng Allah subhanahu wa ta'ala na ipinadala kay Saleh alayhi salam dahil sa kanyang paghiling at sa Samud bilang paalaala at pagkilala kay Saleh alayhi salam na propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala ay pinangalanang si Qaddar ibnu Salih ibnu Janda. Si Qaddar. Ang tawag sa kanya, siya ay inaliasan bilang Ibnu Zaniyah. Ibig sabihin ng Ibnu Zaniyah, anak ng isang nangangalunyang babae. So yung kanyang nanay ay mangangalunya. Bakit? Dahil ang tunay na ama ni Qaddar ay hindi si Salif. Hindi si Salif. Naiulat na ang kanyang ama ay hindi nagngangalang Salif. At yung pangalawa, yung naging kasama ni Qaddar ay si Masra bin Mahraj bin Al-Mahya. Itong dalawang ito ang namuno o ang nanguna. At naiulat na si Qaddar, siya yung isa sa mga leader o siya yung rais ng kaum ng Thamud. Dito tayo mabibigla. Subhanallah, la ilaha illallah. Alam natin na yung kaum na ito ay mayroong kakayahan. At mayroong, kumbaga, kaya nila yung mga bagay na kanilang sinasabi. Pero hindi lamang yung pagsuway ang naging dahilan kung bakit naipagpatuloy nila yung pagkatay doon sa kamelyo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang tunay, sabi ng mga scholar, isa sa mga naging dahilan para ma-encourage yung mga kalalakihang ito ay ang mga kababaihan sa kanilang nasyon. La ilaha illallah. So ito yung ayon sa mga scholar ng ating pananampalataya. Si Unaysa o si Ummu Ghanima. Si Unaysa o si Ummu Ghanima, siya ay isa sa mga kababaihan sa kaum ng Thamud. At inialok niya ang kanyang mga anak. La ilaha illallah. Inialok niya ang kanyang mga anak para mapangasawa sa isang lalaki. Naiulat na mayroon siyang 4 na anak na babae. Sabi niya, kung sino ang makakapatay sa kamelyo ng Allah subhanahu wa ta'ala ay ipapaasawa ko sa kanya yung 4 na kababaihan, yung aking mga anak. At ganun din, yung isa naman, si Saduq. Si Saduq ay relatives ni Masra. Siya ay anak ni Al-Mahya. Sabi ni Saduq, siya ay, kumbaga, naiulat na si Saduq ay halos isa sa mga kababaihan na napakaganda sa kanilang kaum, sa kanilang nasyon. At dahil doon, inialok niya yung kanyang sarili. So si Masra ay na-encourage. At si Qaddar ay na-encourage din.
na ipagpatuloy yung kanilang maitim na balak dahil bukod sa mawawala yung kamelyo na umiinom ng tubig na magiging inumin sana nila o magiging pagpandilig sana nila sa araw na susunod kapag sila ay umiinom, ay madadagdagan pa na magkakaroon sila ng asawa. Na ang mga asawang ito ay hindi lamang basta-basta. Mga kababaihan na itinuturing na pinakamatataas na mga kababaihan sa kanilang kaum o sa kanilang nasyon. So dahil doon, sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bilang pagpapakilala dito sa mga pumatay ng kamelyo. Wa kana fil madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. At mula sa Madina at mula sa syudad o sa lungsod kung saan nandoroon ang kaum ng Thamud, ay mayroong Siyam na mga kalalakihan na sila ay yung yung Siyam na mga kalalakihan at ilan pa na sila ay mayroong maitim na balak at sila ay hindi nagnanais ng kabutihan. Ano yung gusto nila? Gusto nilang patayin ang kamelyo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang kwento ng pagpatay sa kamelyo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So ayon sa mga nagkukwento, pinalibutan nila ng Siyam na mga kalalakihang ito ang Naka o yung kamelyo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At sinibat ito ni Masra. Sinibat ito ni Masra at tinamaan ang paa nito. Pagkatapos ay napaluhod yung kamelyo. So si Masra yung unang nakatama sa kamelyo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At pagkatapos, ang mga kababaihan na mga nakapaligid sa mga kalalakihang ito ay inuudyukan pa sila. Sa panong paraan? Tinatanggal nila ang takip ng kanilang mga mukha para makita ng mga kalalakihan ang mga kababaihang ito at lalong ma-encourage. Lalong tumaas yung bugso ng damdamin nila na napatayin yung Naka dahil sa pagsubok ng mga kababaihang ito sa mga kalalakihan. La ilaha illallah. Dahil doon, lalo pa naging agresibo ang mga kalalakihan sa pagpatay sa kamelyong ito at nagbadali ang bawat isa sa kanila. At doon tumakbo si Qaddar. Inispada nito ang paa ng kamelyo hanggang sa natumba at kinatay ni Qaddar ang kamelyong ito dahil sa udyok ng mga kababaihan. La ilaha illallah. So yan yung dahilan kung bakit namatay at paano napatay ang kamelyo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hindi lamang dahil sa pagsuway sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kundi dahil sa isa sa mga pagsubok na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang fitnatun nisa o ang pagsubok sa mga kababaihan na nakapaligid sa atin. Afanallahu wa iyyakum. La ilaha illallah. Hindi nila sinunod si Saleh, hindi nila tinanggap ang kanyang pag-anyaya. Sa halip na pagsamahan ng maganda ang kamelyo na aya o palatandaan ng kadakilaan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at pagiging propeta ni Saleh alayhi salam, ay kinatay pa nila ito. Ano ang kanilang aasahan? Sabi dito ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tamatta'u fi darikum thalathata ayyam dhalika wa'dun ghairu makdhub. Sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kayo samantalahin ninyo ang inyong pananatili sa inyong mga bahay ng tatlong araw. Tunay na ang banta, tunay na ang babala ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mga taong naging pasaway, sa mga taong naging nagmalabis sa Kanya ay hindi dapat pasinungalingan. Ito ay mangyayari at tunay na gagawin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, ito yung kumbaga nangyari na dapat naging aral sa kanila at maging aral sa atin na kahit tayo ay magdawa, maaaring may mga tao na yumakap sa ating pagdadawa at marami ang hindi tumangkilik at maaari pa nilang gawa ng hindi mabuti yung ating mga step o yung ating mga strategy.
At bukod pa doon, balik tayo doon sa kwento ni Salih alayhi salam, pinagbalakan pa nila na patayin si Salih alayhi salam. So pinatay nila yung naka, pinatay nila yung kamelyo. Sabi nila, qalu taqasamu billahi lanubayyitannahu wa ahlahu. Sabi ng angka ng Thamud na ito, sila ay nagtipon-tipon at pinagbalakan nila na patayin si Salih sa gabi na yun at ang kanyang pamilya. At tulad ng sinabi natin, sabi nila, ثُمَّ لَنَقُولَنَّ لِوَلِيِّهِ مَا شَهِدْنَا مَهْلَكَ أَهْلِهِ وَإِنَّا لَصَادِقُونَ. At pagkatapos kung mawawala nga si Salih alayhi salam, ay sasabihin ng mga taong ito na naging dahilan ng kamatayan ni Salih alayhi salam ay kung ano lamang ang aming nakita, ito lamang ang ibabalita. Ibig sabihin, sasabihin nila na nakita namin na wala nang buhay si Salih. Bukod sa kanilang sa kanilang pagmamalabis, sila ay naging sinungaling. Sila ay nagkaroon ng napakalaking sakit. Lahat halos ng sakit sa puso, sakit sa kaisipan, ay napapunta na sa kanila. La ilaha illallah. So, pagkatapos noon, sila, ginawa nila yung balak nila, pero hindi nila nagawa. Kumbaga, pinagplanuhan nila ang pagpatay kay Salih alayhi salam, pero prinotektahan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang propeta. Ni'mal maula wa ni'mal wakil. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ang pinakamainam na protector at pinakamainam na aasahan ng bawat nilalang. Lalong-lalo na ang mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sa 3 araw na paghihintay ng mga angka ng Thamud na ito, naiulat ng mga scholar na ang araw na ito ay nagsimula sa Huwebes. Kung kailan araw kinabukasan kung kailan pinatay ng mga kaum ng angka ng Thamud ang naka ng Allah subhanahu wa ta'ala. Naninilaw at namumula ang mga mukha ng angka ng Thamud. Sa ikalawang araw, Biyernes, ganun din. Halos namumula at naninilaw ang mga mukha ng angka ng Thamud. Bakit? Dahil halos lahat ng mga banta sa kanila ni Salih, lahat ng kanilang mga ginagawa kay Salih ay hindi nagiging matagumpay. La ilaha illallah. Nawawala yung bagay na makapagpapasaya sa kanila. At sa 3 araw, araw ng Sabado, halos naging maitim ang kanilang mukha. Bakit? Dahil yun yung araw, yung huling araw na pagbabanta ni Salih alayhi salam sa kanila. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, tamatta'u fi darikum 3 ayyam. Kayo ay magsaya sa inyong mga tahanan ng 3 araw. Maghintay kayo hanggang sa dumating ang parusa ng Allah subhanahu wa ta'ala. At nung ika-4 na araw sa umaga ng linggo, ay dumating na nga ang parusa ng Allah subhanahu wa ta'ala. Parusa ng Allah subhanahu wa ta'ala na halos ito ay walang makaliligtas dito na hindi sumunod sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ano yung parusa ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kaum ng Thamud? Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, فَأَخَذَتْهُمُ الرَّجْفَةُ فَأَصْبَحُوا فِي دَارِهِمْ جَاثِمِينَ. Sinabi rin ng Allah subhanahu wa ta'ala, وَأَخَذَ الَّذِينَ ظَلَمُوا الصَّيْحَةُ فَأَصْبَحُوا فِي دِيَارِهِمْ جَاثِمِينَ. At dumating ang kaparusahan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kaum ng Thamud na sila ay nasa kanilang mga tahanan. Inaakala nila na ang mga tahanan na kanilang inukit sa pamamagitan ng kanilang mga kakayahan mula sa mga matataas at malalakas na mga bundok at matitibay na mga bato ay makakaprotekta sa kanila sa parusa ng Allah subhanahu wa ta'ala. Subalit dumating ang parusa ng Allah subhanahu wa ta'ala na bilang isang napakalakas na tunog. Ayon sa mga scholar, ayon sa naiulat na hadith na dumating si Jibril alayhi salam sa araw na iyon at siya ay gumawa o siya ay pinagmulan ng isang napakalakas na tunog at dahil doon ay
inabutan na lamang ng kamatayan ang kaum ng Thamud sa loob ng kanilang mga tahanan na inaakala nilang protekta sa parusa na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala. At sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, sila ay inabot ng umaga sa kanilang mga tahanan na wala ng buhay. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ganito ang sasapitin ng lahat ng mga nilalang na susuway sa Allah subhanahu wa ta'ala at hindi susunod sa propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala. At si Salih alayhi salam na naging huwaran at naging propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala ay iniligtas ang kanyang sarili at ang mga nanampalataya kasama niya sa mga parusa o sa parusang pinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala sa ika-4 na araw na yun. At sa pamamagitan nito, alhamdulillah, natapos natin ang maikling kwento ng isa sa mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala, walang iba kundi si Salih alayhi salam, at ang kung kailan at kung saan ipinadala si Salih alayhi salam. Naway nakapulutan natin ng aral ang kwento ng propetang ito ng Allah subhanahu wa ta'ala at lumayo tayo sa pagmamataas, lumayo tayo sa paghiling ng bagay na ito ay imposible pagkatapos hindi naman natin paniniwalaan, at tanggapin natin ang lahat ng tadhana ng Allah subhanahu wa ta'ala dito sa ibabaw ng mundo, maging pagsubok man ito o biyaya, at ito ay pasalamatan at pagtiisan natin para sa Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.